Today, we are guys in the other place. We gonna travel to another place, and we gonna stay in a hotel. And my brothers is doing drawing. What's up, everyone? Come to my channel. My name is Sasha. Remember. Today we landed in what again? Melbourne. Melbourne. And today, I don't know where we're going. We're having a long walk. See? Okay guys, so andito na kami ngayon sa Melbourne International Airport. Papunta na kami sa aming hotel para makapagpahinga muna. Tapos depende kung kaya ba namin makapagsimula na mamasyal mamaya. I'm gonna stop that! Hi everyone! Today we are a different world. Okay, andito na kami ngayon sa may pick-up. Hinintay na lang namin yung aming Uber papunta sa hotel. Ayan, mamaya pa kami makapag-check-in kasi wala pang available na room. Kaya lilibot-libot muna kami dito sa may city. Naghihintay na lang kami na makapag-check-in sa hotel namin kasi wala pa daw available. Kaya walang early check-in available. Lumabas na lang muna kami, bumalik kami ng donuts tsaka ng coffee sa 7-Eleven. Bumalik na lang kami dito kasi maginaw sa labas. Let me see if we can find Nemo and Dory. Can you find Nemo and Dory? Yeah. I don't think they're here. Yay! Thank you. Eh, hanap tayo ng ano. Saan tayo pupunta? Where are we going? We're being so tiny. Hello. Dito kami ngayon sa Victoria Market. Nagkamali kami ng baba. Dito kami sa may wet and dry market na papunta. Ano bang meron dito kami? Akala namin meron para mga mall dito. Puro mga wet. Parang wet market pala ito. Muji. So ngayon, first day, free day lang muna namin. Wala pa kaming set na itinerary talaga. Siguro asikasuhin ko na lang yung mga pupuntahan namin sa susunod kapag nandun na kami sa hotel. Pag kailangan may internet access na ako, ililista ko na lang yung mga pupuntahan namin po. Pero for the time being, dito muna kami sa may Queen Victoria Market. Cheese, ready, 1, 2, 3.
dumayo tayo sa Melbourne, Target pa rin ang pupuntahan natin. Ha, Mami? Sinabi kasi namin dito sa dalawa na sa Target na lang bumili ng laruan. Kaya nag-aayang pumunta sa Target. Wow, Moji, look at these illusions from the mirror. Ayan, so day number 1 namin, dito muna kami sa Queen Victoria Market. Kasi malapit lang naman to doon sa hotel namin habang hinihintay pa namin mag 2 PM para doon sa aming check-in. Ayan. Would you get close to Mommy? Ang ganda ng panahon ngayon dito. Malamig siya, maaraw, pero buti na lang hindi na umuulan. Nung dumating kasi kami kanina, umuulan eh. Pero ngayon na namamasyal kami rito, malamig yung hangin, maaraw naman, pero hindi naman ganun kaginaw. Oh look, toys! Go for it, Mommy. Dati na kami tumira malapit sa Sydney, and although kaunti pa lang naman nakikita namin dito sa Melbourne, parang masasabi ko na parang mas malinis yung mga markets nila dito, tsaka parang mas maingan yung tingnan, hindi masyadong crowded puntahan yung kanilang mga stores dito. Tingnan nyo to, ang mura lang ng mga bag. 2 for 15. So tingin ko, bibili ako dito para pampasalubong. Ayan, daming souvenir. Sachi, you like your koala? Yeah? Does he have a name? What's his name? Popo. Hmm? Ano nga, prints? Maganda yung tela. How do you know that it's glowing? Because it has teeth, but it stones. Are you okay with that? Where's your spinners? Can I have a look? Yeah. Yeah. Oh, come on, let's go. Oh, look at this. This is a cool car. Look at me. Sachi, how about you? Okay. Pabalik na kami sa hotel. Are you happy with your spinner? Sana may available na rooms para makapag-shower na at makapag-toothbrush na rin. Mami!
buti na lang, nung bumalik kami kanina dito sa hotel, mga bandang 11 o'clock, meron ng bakante na room, meron ng mga nakapag-check out. So nalinis na, tsaka naibigay na sa amin yung room namin, kaya nakatulog na kami. Ayan, si Mujisachi mga tulog pa. Kasi dumating kami kaninang umaga dito sa Melbourne ng 6 o'clock, pero 3 o'clock pa lang yon ng madaling araw dun sa amin sa WA. So ibig sabihin yung body clock namin, para kaming umalis ng 11 PM at gumising at dumating ng 11 ng 3 AM. So wala pa kami masyadong tulog. Tapos dumiretso kami dun sa Queen Victoria Market. Kaya medyo napagod din kami, marami kaming nilakad. Kaya nakatulog kami. Ngayon 1:48 PM, hindi pa kami nanananghali. Lalabas na sana kami para mag-lunch, pero mukhang umuulan. Kailangan namin magpatila muna ng ulan kasi wala kaming payong. Medyo malakas din yung ulan, maglalakad lang kami. Kaninang umaga lang, araw-araw ang ganda ng pamamasyal namin. Biglang umulan ngayon. Ito na pala yung tinatawag nilang Melbourne weather talaga. Sabi nga nila, if you don't like Melbourne weather, just wait. Sachi, what do you think about the rain? Wonderful. Richard. Okay, what's in the pan? Ayan, dito kami kakain sa China Chili. When you shop, I don't know what it is. Muji. How is it? You want some chili, kuya? Hindi ko alam kung nasaan kami ngayon, pero by the looks of it, mukhang nandito kami sa Chinatown. So, andito kami ngayon sa Target para yung mga bag namin na bakante pa, pwede pa natin punuin ng mga pampasalubong, ng mga laruan, mga damit. Although may Target naman sa amin sa Broome para hindi na namin ibabiyahe, dito na kami namili. Get there, Sachi. We got the egg, and it has a person inside, which is big mask and toy, squishy and mysterious. So is that what you really want? Some stickers. That's all. Mommy, help. Sachi, you got lots of toys. Dahil mababa yung exchange rate, pagka kinonvert mo in peso yung mga bilihin dito, lalo yung mga laruan, parang napakamura ng mga laruan dito. Kaya dito na siguro ako bibili ng mga pangregalo ng laruan. Hello. Kanina pa kami naglalakad, medyo pagod na kami. Kaya si Mami muna yung mag-iikot-ikot. Kami, nakatambay na lang muna kami dito. Tingnan yung dalawa. Yay! We at pet. No, this is not pet. We velvet. And we got hotel. And we at Target. Oh, so there's lots of things in Target, like underwear, pants. Shit. This has underwear, pants, a shirt. Look. And there's lots of people. Bye. Muji, Sachi. You tired? Are you tired? Nope. Kids, are you bored? Lang din isa sa maganda sa Broome kasi dahil maliit lang na town yon, tapos walang mga ganitong mga mall, walang mga ganitong mga shopping centers, hindi masyadong magastos. Kasi syempre doon, at least kung ano lang yung mga necessities, yung mga basic na mga kailangan mo tulad ng pagkain, damit, yun lang yung mga nabibili mo. Pero pag dito sa bigger city, na kapag ang dami-daming mga pwedeng mabili, laging may mga specials, mapapagastos ka talaga. Andito tayo ngayon sa Coles para bumili naman ng mga grocery items, tubig, mga ganon. Tsaka dito kami bibili ng chocolate kasi mura yung mga chocolates dito eh. Muji, what do you want? KFC? There's a sushi. Don't you want sushi? What do you want to eat, Sachi? Nothing? Why? Because I really eat in China.
Chinatown. Nandito kami sa KFC para bumili ng dinner. Now Sachi has his toy. He's opening it. Daddy, did you bring your battery? Which battery? So I can put in? No, I don't. It means they put the Christmas decorations to make the Christmas color. So, nandito kami ngayon sa isang coffee shop para lang mag-dessert. Kapag dinner na kasi kami. Ayun sila John at saka yung mga bata. Yung coffee, ininom ni Sachi. Kaya ipaglaban. May WhatsApp ka ba? Meron. Ayun, so nakaraos ang unang araw namin dito sa Melbourne. Paglapag namin kanina, walang tulog, mga puyat pa, pero nakapasyal na kagad kami sa Queen Victoria Market. Tapos nakapunta na rin kami sa Target nila dito. Nakabili na kami ng ibang mga pasalubong, nakabili na rin kami ng mga chocolates mula sa Coles, at nakapag-groceries na kami dito. Merong laman yung mga bakanting bags na dala namin dito sa Melbourne. So bukas, siguro magsisimula na kami mamasyal doon sa mga mas maayos na itinerary. Tapos namit pa namin si Jeff ngayon. Si Jeff yung kaibigan namin dati. Yung kaibigan namin na dating nasa Perth, nakasama namin sa Perth, nakasama namin sa Sydney, at ngayon nabisita namin dito sa Melbourne. Ayun, at dito ko na siguro tatapos itong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ko na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Bye, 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 baby. Where are we going, Bye, bye, kids? bye,